Another day, another vlog tayo ngayon guys. Good morning, good afternoon, magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga sa inyong lahat guys. Kung sa masulok ng mundo kayo. Tagal nating di nakapag-upload ng video guys. Siguro ilang weeks na, mag-iisang buwan na dahil tayo ay busy busy guys sa kakahanap buhay. Katatapos ko nga lang pala sa aking trabaho. Ito naman si mister ay nagyaya, naaalis daw kami. Dahil meron nga kami palang darating na magagawa ng aming likod bahay. Hindi nga sana na ako sa kasi magmumuni-muni sana ako at magpapahinga sa bahay. Pero itong asawa ko ay gusto niya akong sumama. Kailan yung aming lakad kasi nga ang sabi ng magkukongkrit sa likod ng bahay namin ay kailangan nila ng cash. Ito kasi sa Australia, bihira ang mga tao dito na gumagamit ng cash. Meron naman pero mangilan-ngilan lang. Hmm. Dahil yung magkukongkrit sa likod ng aming bahay, cash daw ang kanilang tinatanggap. Dahil nga hindi naman kami gumagamit ng cash, meron naman akong cash sa wallet ko pero nasa 100, 50, 20, pero hindi ganoon kalaki guys yung hinahawakan namin pera na cash. Pagkagaling ng bangko, dumiretso naman kami sa bahay ng pamangkin ni Mr. Dahil magpapatulong daw siya kasi ginagawa niya yung kanilang backyard. At ito na nga, naabutan namin yung biyena ng kanyang pamangkin na nagkakalkal ng lupa. Tinatanggal niya guys yung mga halaman dahil nga gusto nilang palitan ulit ng panibago kasi sa sobrang init, medyo namamatay na yung mga halaman so papalitan nila ng bago para daw magmukhang maganda na naman so ito yung kanilang bakuran guys na kung saan dito kami kinasal ni mister nung last year so kaya kami pumunta dito dahil kakalkali namin or tatanggalin namin yung mga halaman dahil nga pagod na siya dahil sa trabaho niya so kami ni mister ang tumulong so ayan si mister ang naunang tumulong dyan. So, nakakapagod siya kasi dikit na dikit yung halaman. Malawak nga pala to guys yung backyard ng bahay ng kanyang pamangkin. Kaya dito namin napili na i-venue yung aming kasal last year kasi... Mas marami, mas maganda yung vinyo nila kasi alam mo yun, parang mataas sila, parang bundok na, na ang bahay nila ay nakatayo, na nakatagilid siya sa bundok. Maganda siya tingnan guys kasi Marami kang matatanaw sa baba. Nung dito kami ikinasal, hindi naman ganun kadami yung aming bisita kasi mga malalapit lang na kaibigan ni Neil sa trabaho mga kapatid niya, pamangkin ganun lang, hindi ganun kadami yung aming bisita guys sabi nga ng bisita namin, perfect daw yung lugar na pinili namin, kasi alam nyo guys maganda kasi yung baba na yan andyan matatanaw mo yung garden niyang pamangkin niya, garden ng kanyang bienan, so nandyan na ang pictorial namin nung kinasal namin dyan kami, kaya naaliw din yung aming mga bisita, maganda ang lugar nila kasi nga nataasan nga nasa bundok sila nung ikinasal kami ay ang ganda-ganda nakisabay din yung panahon tumutunog pagka ng malakas tumutunog din yung mga puno, yung mga ibon, sa dami ng ibon dito sa Australia guys, kahit saan ka, ang mga ibon dito ay grabe. Ay. Ito na nga yung pamangkin ni Neil, siya yung pinakamamahal at pinakamasipag na pamangkin niya na lagi niyang tinatawag sa bahay, pagka may mga kailangan kami, halimbawa, magkakabit ng kamera, magkakabit ng mga kung ano-ano pa sa garahe, sa mga internet, siya yung gumagawa kasi ganun yung kanyang negosyo guys dito sa Australia kahit ilang trabaho kung kaya ng yung katawan pwedeng pwede guys as long as na legal kang nagtatrabaho dito yung visa mong hawak or citizen ka man dito basta ang visa dito ay importante na legal kang magtrabaho kaya ako noon nung unang dating ko rito parang hindi ko kaya buryong na buryong ako dahil ang tagal kong hindi nagtrabaho dahil ang hawak ko nga noon ay visa visit visa so hindi ako pwedeng magtrabaho dahil nga ang visit visa nila dito or visitor visa hindi pwede or hindi siya allowed na magtrabaho pero guys pwede siyang pwede kang mag-aral dito ng 2 to 3 months kung gugustuhin mo. Kaya ang ginawa ko, inantay ko talaga noon na magiging legal ako dito dahil hindi rin papayag si Neil na magtatrabaho ako na hindi legal kasi mahirap na mahirap na yung ma ka bukod sa na ma ka may kaso ka pa dito sa Australia so kailangan mo rin talagang tiisin yung pagiging visitor visa mo dito pero ngayon ako ay legal na legal ng nagtatrabaho dito guys dahil after ng aming wedding ay agad kaming nag file ng partner visa sa aming agent kung kayo nga pala ay magpa-file ng partner visa guys mas maganda yung kukunin yung agent ay nakabase sa Philippines kasi medyo mura sya medyo mora sya compare sya dito sa Australia kung dito naka yung agent nyo kasi dati nung visitor visa pa lang ako ang kinuha ni Neil na agent ay naka dito pero i namin yung kanyang legal fee, yung attorney fee mas di na mas malaki siya compare doon sa Pinas na naka base yung agent. Ito namang aso ng kanyang pamangkin habang kami nagtatrabaho, gustong gustong makipaglaro. Kaya tumigil ako saglit ay nakipaglaro ako sa kanya. Gusto niya lagi yung hinahagis yung bola niya, tapos kukunin niya, tapos ibibigay niya siya, yo. ganun lang siya, oh. At dahil alas 6 na ng gabi, nag-decide na kami ni Neil na umuwi, dahil pagod na rin siya, pagod na rin ako dahil galing pa ako ng trabaho. So, kinabukasan kasi, may pasok pa kami parehas ni Neil Yung kanyang pasok is 6 o'clock, so gumigising kami ng 4.40. So, minsan, gumigising ako ng maaga, minsan, bumabalik ako ng tulog. Pero madalas talaga, hindi na ako nakakabalik ng tulog. Pagdating ng bahay, nagluto pa ako ng aking pagkain dahil magkaiba nga ka pala kami ng pagkain ni Nil. Sa ngayon kasi ay nakadiet si Nil. So, iba yung kanyang pagkain, iba rin yung akin. Ang kanyang diet food ay good for one week ang kanyang inoorder. Inoorder niya yan online. So, ako naman, nagluluto ako ng good for three days. After three days, pag na naubos na, luluto naman ako. Alam nyo naman dito guys, hindi kami araw-araw nagluluto ng pagkain kasi nga wala ng time para magluto pa. Dahil rice is life, hindi ako nawawala ng kanin dito sa bahay. So bumibili ako ng minsan 10 kilos na bigas sa shop So, iyaan, matagal ko na rin naman mauubos. Pagkatapos ko nga magsaing, ay nagluto naman ako ng salmon bili. Ang mga salmon bili nga pala guys, galing ito sa aking trabaho, binibigay sa akin ng manager. Kasi tinatapon lang nila. So, sayang kasi. So, kinukuha ko pati yung kasama ko. Alternate kaming kumukuha. Ang ginawa ko sa salmon ay pinaksiw ko siya, nilagyan ko siya ng maraming sibuyas, bawang, luya. So, nilagyan ko siya ng konting olive oil para medyo masarap at malinamnam lagyan ng konting toyo kasi tinuro lang din yan sa akin ng isang Filipina na taga Cebu na ganun nga ang ginagawa niya. So, malinam siya. So, ayun yung binabaon ko pag yung papasok ako sa trabaho. So, unang trabaho ko at sa pangalawang trabaho. So, para kasing hindi siya nakakaumay, masarap siya ma malinam At dinner time na si mister Ito na inuuna ko talagang ihanda yung kanyang pag pagkain, iniinit ko na lang kasi ready to eat na rin naman. yun nga lang, kailangan ko siyang i-microwave para mainit. So ako naman, naluto na yung aking nilulutong salmon belly na paksiyo. Napakasarap guys, subukan nyo yun. Napakaswerte ko lang talaga sa dalawang trabaho ko kasi parehas na pwede kang kumain kahit anong oras. Pwede kaming magdala ng pagkain. Pero kasi ako sa araw-araw, hindi na ako nagdadala ng pagkain sa bahay galing sa aking trabaho kasi kumakain na ako doon. So, minsan, nakakaumay na rin, kaya ako nagluluto sa bahay. Kung tutuusin, pwede nang hindi ka nang magluto, kaya hindi ako magastos sa pagkain, guys. Hindi talaga ako nagbabudget ng malaki kasi pwede ako'ng magdala ng pagkain galing sa trabaho. 'Yun nga lang, hahanap-hanapin mo talaga 'yung Pinoy food. So, ako, kaya ako nagluluto ng sarili kong pagkain. Minsan ng pagkain namin ay ino-order namin online kasi minsan pagod na rin galing sa trabaho si Nin. lang talaga dito sa aming area ay meron ng mga pizza, mga kebab. So, malapit na kami. Hindi tulad dati na ang tagal namin lalabas pa kami or minsan tatawag kami tapos darating ang aming order mga one hour. or before one hour it's for today's video guys thank you for watching bye